Hi guys! Welcome to Yantut Mukbang! So ngayong araw nga pala guys ay nagluto po tayo ng adobong manok. Tsaka meron din po tayong prutas ito guys. Apple at orange. Tsaka meron din yung sili espada. Ito guys, sili espada. Tsaka tubig. Tsaka kanin na may kasamang dukot. Ito guys, dukot. So, bago po ang lahat, bago natin simulan ang mukbang natin, pray muna tayo. Lord, bless this food in Jesus' name. Amen. So, tara, kain po tayo. Naghugas nga na pala ako ng kamay. So, tara po guys, kain po tayo. Oh, unang kagat guys. Oh, unang kagat po para sa inyo. Hop. Kaya nga pala sa shout out sa lahat ng kwan. Nagbangos. Kain pa tayo. Sarap yung kanin niya para kung may dukot. Ano ba? Tagalog yung dukot? Ano ang dukot pa? Tutong mo na. Tutong. Ay, okay. Ano ko siya? Tutong ba sa Tagalog yung dukot? Guys? Parang tutong. Tutong yun. Di ba? Sige. Ilang beses? Ingay ba yung aso namin guys? Sis, ilong. Ingay ng aso, pasensya guys. Sili.
Maulan nga pala ngayon sa lampas namin guys. Maulan na. Ani, ani. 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 Tana. Iko. Iko. Busog na ako. First time ko kumain ng sili. Ng sili espada. Ayan po guys. Busog na po ako guys. Busog na po ako. Salamat niyo pala sa panonood ng mukbang ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe po guys at i-hit po yung bell button. So, yan po muna. Kita-kita po tayo sa mga next mukbang natin. Thank you po. Paalam.